powder. Ilagay mo para may space sa buhay. Ito yung ginamit ko para mas mura, hindi lang naman kailangan. Nilagyan ko ng electric fan. Pasok tayo dyan. Okay lang. Uy, parang bagay ito dun ah. Kiyata ng crayfish. Nice. This one, common. Very common. Oh, gandang laklak na. Ay, dun. Tumitingin din ako. Ay, nagpaalam kayo dyan. Bonsai. Sa pang-bonsai. Agawa rin ako niyan sa susunod. Masyadong laki pa sa sabit to eh. Ano siya? Sa terrarium.
cichlid. Kasi kukunin na din naman sila mamaya. Cichlid. Gapi. Yung mga crayfish na nasa loob pa. Dito yung skink. Philippine skink. Water skink. Tago dito sa loob. Lagyan ko siya ng block sa likod para hindi siya iwanagan. Gusto niya kasi nakatago na. Ito yung setup. Moss, may fern, may bricks na yun. Hindi ko ito nilagay dun sa kinakain ng crayfish. Try kong buhayin. So, ito ang pagkain nila, mealworm. Wala pang set eh. Ginawa ko pa lang. May mealworm dyan pero hindi pa wait. Parang pang good shell. Hello there. Pagkatakas. Sa halaman siguro to. Balik natin. Balikan mo na dyan. Yes. Okay. Bumili ko sa halaman kanina, 15 pesos. Tapos itong drip wood, dalawang halaman 15 din. Tapos drip wood, tapos kasama itong stone. Yun naman siya. 70 lahat. Tapos lahat. Pinawaran ko na.